puputulin natin tong isang dilaw na walang reading. Papunta to sa motor. Para lang makalaba kayo, tatanggalin nyo lang to. Kasi ang motor talaga ang problema nito guys. Palitan nyo yung motor. Ngayon kung maglalaba kayo, kailangan yun, ito lang, ididikit nyo lang tong isang dilaw na galing dito sa dilaw papuntang orange. Para gumana lang yung motor. Kaya lang, wala siyang reverse. Ayan. Ayan, pag nadikit na natin to guys, ayan, titesting natin dito sa saksakan. Ayan. Sasalpak nyo lang dito yung isang ground at saka yung positive. Dito ka sa taas para hindi siya magalaw. Ito yung testingin natin yung ikot. Ayan, paikotin natin. Ayan, marinig niya yan. Tapos ayan o. Makakapaglaban na kayo. Ayan. Yan. Makakapaglaban na kayo guys. Ganun lang guys. Napakasimpleng. Wala nga lang siyang reverse guys. Tuloy-tuloy lang siya. Tigil niya, hihinto, tapos tatakbo na naman. Kaya lang dapat yun yung reverse niya sa kabila. Ngayon dahil yung dilaw is kinat natin, pinapunta natin dito sa isang capacitor. Parang tumawid lang yung capacitor papunta dito sa dilaw. Para lang masupplyan yung gumana yung ating motor. Ngayon, lagyan ko muna ng electrical to guys. Tapos isaksak natin para ipakita ko sa inyo na gumagana na. Ayan. Tayo na natin to guys. Ayan. Kailangan din guys kapag patay, wala siyang palo. Ibig sabihin walang umano na kuryente. Ayan. Baka nyo guys, testingin natin to. Electrical lang ko muna to. Ayan na guys, ito yung dilaw na isa na pinutol natin papuntang motor. Yung isang capacitor, itinawid lang natin dito sa orange para magamit lang tong washing na to. Ngayon, bago natin yan, testing, ilagay muna natin dito sa gilid. Na-electrical naman natin yung niya. Tapos, isaksak natin. Ito. Yan. Tapos, saksak. Ayan, nakaano na. Tapos, lagyan natin ang pihitin natin ito. Yan. Yan. Pag iniikot nyo siyang kabila, ayan, ayan, kita mo yan. Para nakarekta na siya guys. Ayan guys, kung bago ka lang sa aming channel, pwede po kayong mag-subscribe at i-hit ang notification bell para lagi kayong updated sa ating mga video gagawin about sa iba't ibang uri ng mga idea at diskarte sa buhay. Magandang buhay!